Hello guys, welcome back to my channel. It's me Marian Hapitan again. For today's video guys, mag-unboxing tayo. Surprise unboxing kasi hindi ko alam kung ano yung laman nitong box na to. Ito ay galing pa sa Hong Kong sa akin 4 years ago na hindi ko siya nabuksan. Kaya yan, i-unboxing natin. Mag-unboxing na tayo guys. Ha? Sana. Dati siya. Kumain na lagi. Ayun, okay. Sabi na eh. Ito nga yun. I get it. Ito nga yung decoration. Ayan guys. Ito yung laman ng box. Oh. Wall decor. Ano nangyari? Nalikabot na. Ano siya guys? Continue kasi to. Ano siya? Parang tatlong ano to. Continue. Nag-open lagi eh. Ay, sana dahil dapat pala naka-open. Ayan. Ito pa yung isa. Open mo lang ang battery. Ha? Baka nag-battery itong isa. Continue mga guni. Ayan. Bali ganito kasi ang forma niyan. Kay mama sipo na kung gano'n ito kay. Ganyan siya guys. Bali ganyan siya. Magkadugtong. And I need Dapat ihiga na ni mo. ganyan. Tatlo to magkadugtong siya. Sa Hindi, baba. tagduwa-duwa ba yan natin yan? Ha? Huwag tagduwa siya. Hindi isa lang to, baga lang. Tatlo lang to, ganito lang. Ayan, ganyan siya guys. Ayan o, putol siya. Sa ubos. O, ito yung sa baba yung isa. Bali, ito yung sa baba. Flower vase. Ganyan, bali siya. Help. I need help. Ganyan, o. Ayan na yung isa, dalawa. Pangatlo itong isa. Ayan. Ganyan lang siya guys. Apil man ka mo, napilo. Apil ka na milo. Sa Hong Kong ko to siya binili. Kaya lang, hindi ko nga siya matandaan kung anong laman. Kaya 4 years ago na siya nakatago guys. 2000, ano pa yan? 2006 ba? 2008. 2008 day ka na tugdog. 16. 20 na ngayon. 4 years na nga. Ayan guys. So, pwede siyang Ayan. Lalagyan siya ng battery para po gumana yung orasan. Ayan. Okay, ibutang man mo na yung mga konsa. Dira. Yun lang siya guys. Buksan natin yung plastic. Kasi naalikabot pa na siya. Dira na dira. Ako na din ibutang ko. Tuloy na Ako ako, pa hindi bumangal na kay plong-plong. Karaan kinira, diri, o kang. Alam ko may mga kuha na Diri, dara. ha? Sa? Sige, paigo siya. Wala siya pang bungag. Yan siya guys. Sobrang tagal na siya na di kabukan na.
Kaning tulo dito na nasa loyo. Watch. Para di tayo makalimot sa oras kailan tanong. Kailangan may ano tayo. Ang saan mo itong lapis lang? Hanapin mo ang lapis ko. So, magpaduling ako pa maghanap ng lapis. Asan na dito hanggang hapon? Yan, nagpabok na. Linisin lang to. Sobrang tagal na madumi na. Ayan, guys. Pero hindi siya pag-sinikod. Kaya pag nanap pag sila. Harap sila ng satriya no? Para hindi sulit. Sa taraw na ha. Yung nagikuha. Tago-tago ha. Yan. I love pink before, but now only na. Yan lang, guys. May ano da? Try daw na to. May battery. Singkol. Ang Sabi mo, gagana. kuwatong remote. Pero maguli try lang. Kuwang remote siya. Tagalin mo na siya. Try lang natin kung magana ba siya. May man ang kuwanan eh. May day na. Pag may ba di ay? Kami nga remote, TV. Sapo mo na sa TV na remote. Oo. Try lang natin kung gagana. Saka ako bibili. Kukuha na isang ano, battery doon. Kung gagana siya. Ayan, try natin guys kung mag-work ba siya yung ano niya. Kasi stock na ba siya. Tagal na niya naka-stock. Ay, hindi. Nararamay. Kamay. Gamay siya. Ano lang. Ano na lang guys. Ano ko na lang. Try ko na lang guys. Ayan. Salamat guys sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Ayan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe ng ating channel, please don't forget to subscribe my channel, Marian Hapitan. And please click the notification bell po para ma-update kayo sa mga new videos na aking i-upload. Ayan. Thank you so much sa mga mga legit na viewers ko dyan. Thank you so much guys. Paalam. Yan, ito na siya guys, yung buo niyang ano. Tada! Wala, hindi kita sinali. Ayan. Ayan siya. Ito kasi yan, oh. Ayan. Ganyan siya. Ayan, idudugtong lang siya. Ayan. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark.